So yun po, no? What's up sa inyo mga kuya, no? Hi sa inyong lahat, magandang araw sa ating lahat, no? So ngayong araw ang simula, no? Ang simula ng aking journey dito sa YouTube. Bago ko simulan yun, hayaan nyo munang magpakilala ako sa inyo. Pakilala ko ang aking sarili dahil nga ako yung isang baguhan. At hayaan nyo rin na sabihin ko sa inyo ano yung mga pwede nyo mapanood dito sa aking YouTube channel. So, ito yung kauna-unahang vlog na gagawin ko. Actually, hindi siya vlog. Tawagin na lang natin itong introduction. So, ako nga pala si Marlon Midem, no? Hindi ako si Marlu, Marlon ho, M-A-R-L-O-N. Ha? Ang trabaho ko nga pala is heavy equipment technician. So, kasi isipin nyo na bida-bida ako na nagbibigay ako ng mga safety, nagre-review ako ng mga parts, pero wala naman akong experience. So, meron ko akong experience, no? So, ang trabaho ko kasi is heavy equipment technician. Iba ho yun sa automotive kasi yung automotive is alam naman natin na mga light vehicle yung hinahawakan nila. So, kami, ang trabaho ko, since heavy equipment technician ako, ang mga hawak namin, ng mga kasama ko is yung mga pang construction at mga pang mining na equipment like bako, crane, grader, pison, kung alam niyo yung mga equipment na yun yung ginagawa ko. So, meron kong training, siyempre, nung nag-aaral ko, meron din, no? Then, may apply ko sa inyo yung mga, kung ano ba yung mga tamang procedure. Sa palagay ko lang, ha? Hindi ako professional na technician. So, baguhan pa lang ako, hindi pa ako. Mukha lang akong senior, pero baguhan pa lang ako. Pero may mga konti na akong kaalaman kasi may mga training kami na ginagawa para lalo pa namin matutunan yung kung ano yung mga kinakalikot namin dun sa trabaho namin. So, gusto ko i-share sa inyo yun. Then, about dun sa mga pwede nyo mapanood dito sa aking YouTube channel. Isa-isayin natin yan. So, unahin na natin yung motovlog. So, since nakamotor ako at mahilig ako mag-rides, mahilig akong bumili ng kung ano-anong accessories about sa motor, naisipan ko na mag-vlog gamit ang concept na motovlogging. So, yun yung una na pwede nyo mapanood sa akin, motovlog. Magkakaroon tayo ng mga reviews about sa mga accessories, parts ng mga motor natin. So, pangalawa is about sa travel. So, since nagmo-motor ako at tuwing weekends, nagta-travel kami ng minsan kasama ko, mga pinsan ko, minsan kasama ko mga katrabaho ko. So, meron akong mga ibibigay na impormasyon about dun sa mga lugar na pwede kong puntahan para naman makatulong ako sa inyo at hindi na kayo mag-search ng kung ano-ano, no? Especially sa mga nagta-travel dyan, sa mga mahilig gumala, mahilig maghanap ng mapag-chichilan, mahilig maghanap ng pwedeng mapag-relax ng lugar, no? So sana yung mga mapuntang kong lugar makursunadahan nyo o magustuhan ninyo. So hindi na kayo problema dahil ibibigay ko sa inyo yung mga impormasyon, magkano ba yung gastos, ilang oras ba yung biyahe, ano ba yung mga pwedeng mangyari pagpunta doon, diba? So, yun yung pangalawa. So, yun lang. So, proceed na tayo dun sa gagawin ko. So, alam nyo na to, mag-unbox tayo ng mga pang-vlog. Yung mga gagamitin ko sa vlog, yung mga starter pack ko, kumbaga. So, simulan na natin. So, yun na magsisimula na tayo. So, siyempre, sisimulan natin yun sa yung accessories muna, yung mga butal-butal, no? Na gagamitin ko. So, unahin natin ito. Ito ay in-order ko sa Lazada. So, kakarating niya lang kanina, kinuha ko sa kanina.
Buksan natin. Ayan. Tcharan! So ito ay monopod ng GoPro. Nabili ko siya sa Lazada ng 315 kasama na yung shipping fee. So, ang purpose nito, syempre, diba? Ganyan-ganyan lang. Mahirap naman kasi kung ganun ka sa GoPro mo. Hindi mo siya mayakangat ng ganyan. So, kailangan lang natin ito. So, monopod. Next is aray. Lazada pa rin. Ayan. Ito kailangan ko ito sa pagmumutula. Kailangan ko ito siya ng mga bagay-bagay na pwede paglagyan. Bag. Ang bag na to is chest bag. Chest bag. From the world itself. Chest bag. Ano ba siya chest? Oo, maganda. Ayan. Ano siya? Nike. Diba? Nike yan. So, para hindi na ako magbukas ng compartment ko. Bumili na ako nito para ilalagay ko lang siya dito. Yan, dyan. Diba? Pwede rin dito. Diba? So, kung saan ako mas komportable, so binili ko ito sa Lazada pa rin. Lazada. Number 1. Diba? Ang purpose yan. Next natin is ito. Ito. Importante ito sa pagbubulag ko. Kailangan ko talaga ito. So, sa Lazada pa rin ito. Kailangan mo rin ito. So, explain ko bakit ganito yung binili ko. Tadaan! Yan. Chin mount. Para sa helmet. So, pakita ko siya yung helmet ko mamaya. Buksan natin. Buksan. Ayan, ganda. Ayun. Kaso, ay, kita niyo ba? Okay. Ang mahirap ng cellphone natin. Ito. So, ano agad siya? Hindi siya point agad kasi parang nirambulo-rambulo lang yung sinulid. What? Ginanong-gulo. So, ito yung binili ko sa chin mount ko. Yung paglalagyan ng camera ko. Kasi, mas okay ito. Kasi, manok. Kasi may strap. Yan. Iisa pa yung manok na yan. Strap siya. Hindi siya yung... Ayoko nung yung... sampaling kita. Ayoko nung... Ano ba yan? Yung dinidikit na chin mount. O alam naman natin. Although, bibili tayo ng quality na gano'n para sa helmet natin. Yung dinidikit lang, di ba? Dinidikit lang siya. So, hindi rin natin masasabi kahit sabihin natin quality, kung mabasa, maarawan, diba? Hindi naman yung natatanggal eh. Once na dinikit mo kasi yung sa helmet mo, hindi mo naman siya pwedeng tanggalin. Kasi hindi, may possibility, hindi na siya didikit. Pinawala ka makakaya. Although, didikit pa siya, pero hindi na yung galing katibay. So, ito kasi, strap. Yan, itatali. So, unless dun sa may dikit-dikit na yun, medyo delikado yun kasi. So, punta na tayo dito sa, hindi, ihuli na natin yung camera. So, dito muna tayo sa helmet. Yan. Helmet. So, buksan natin yan. So, itong mga,
itong mga binili ko na to is unbox talaga. Hindi ko pa siya nabubuksan. Ngayon pa lang. So, para syempre, sabay-sabay tayo mabangga. No, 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 no. Sige. Tuloy na tayo. Ayan. Paul, yung manok mo, Paul! Mabibitin na! So ayan, resume tayo, no? Okay na, naayos ko na yung manok ng tito ko. So, dito na tayo sa helmet. Yeah. So itong helmet na to is nabili ko sa Team Graffiti. Hindi ko alam kung paano bigkasin. Graffiti, basta gano'n. Sa Pasig. Yan. So hindi ko rin alam kung matagal na ba tong brand na to or bago lang. So shifter siya, shifter helmet. Nagustuhan ko kasi tingnan niyo. Diba? So, smooth siya kasi yung hulma ng baba niya, ayan, sakto lang sa hulma nito. So shifter helmet, ayan. Ayan siya, so hindi ko pa ito tinatanggal kasi gagamitin ko, dalawa kasi helmet ko, yung isa pang araw-araw, pampasok ko yung isa, tapos ito pang rides. So dito natin ikakabit yung GoPro natin. Pero yung shifter helmet sa Team Graffiti, ang presyo niya is 3,200. So parang kamukha na rin siya ng Evo. So ang balak ko talagang bilhin is Evo. Ano yun? GSX. Basta ganito rin itsura. Tataon lang na hapon na ako nakapunta dun sa Team Graffiti. So nagkaubusan na daw ng stock. Ikot-ikot ako. Kita ko to. Sa'yo sumalo ng pera ko. So punta na tayo dun sa last part. So ito na yung last part natin. Yung aking camera na Charan! GoPro Hero 8 version 2.0. So, ito yung hindi ko pa nabubuksan yan. Silyado pa yan. So, sabay-sabay tayo. Sabay-sabay natin buksan to. Ha? Let's go! Buksan ko na. Dala natin siya. Ayun. So yan, ano ba to? Natak lang ba to? Hindi ko siya mabuksan. Sa ilalim pala. Yung box niya. Ganda. So, ayan. Ayan. Nag-record na. Charot. So, meron daw mga ano to, accessory sa loob. So, tingnan natin. Dito natin to. So, ayan. GoPro Hero 8. Itong manok na ito eh. So touchscreen na daw siya. So dito yung battery. Then yung battery and so hindi ito yung ano, hindi ito yung on and off. Ito yata, hindi ko pa alam. So review na lang muna natin ito pagka ano.
basta ito yung pansinin yung manok, putang napapansin yun eh. Dito yung ano, yung memory card. Ayan, yung nakikita nyo lang. Ito, yan. May suksukan dyan. Ayan dyan. Ito yung memory card. Ito yung camera natin. So, tingnan naman natin yung loob. So, ito yung laman niya. Manual. Kung paano i-clabernin yung camera. Ayan. Manual. Tapos charger. Cable. Isa lang yung charger ay yung battery niya. Dapat talaga may freebies yung ano. Punyet. Sorry. So wala na. Ang laman lang yung manual tsaka ito. Tatlo. Ito lang. So bibili pa ako ng isa pang battery. So yun lang mga kuya, maraming salamat sa panonood sa aking vlog. Yun yung mga gagamitin kong accessories, yung GoPro, yung helmet, yung mga tsetsuburetsu na kailangan natin. So nakita nyo naman. So I hope na sana nagustuhan nyo yung first vlog ko. Hindi vlog, sabi natin introduction. So sana nagustuhan nyo yung introduction ko at kung na-curious kayo, gusto nyo pang makita yung mga susunod ko pang video, just click subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa mga susunod ko pang video. So sana mapasaya ko kayo, mabigyan ko kayo ng informasyon, makatulong ako sa inyo sa mga gusto nyong malaman. So sana suportahan nyo ako. Maraming salamat sa inyo. This is Kuya Den TV. Thank you for watching. I love you guys. God bless. Ingat tayo lahat. Bye-bye.